guys, sa Metro Ayala. Nagpaabot ko sa kong kauban. Ako sa rooftop. Standby sa tagadit. Kay paabot na sa kauban partner. Kauban ako sa work man. Peace na lang. Mataga. Review ko. Kita ka mga building. Ano ni Ayala? Binyo kay Romernisa. Dari lang. Shout out ko niya ni Ayala Patrick Estrella, Vincent Dalus, Santi Lechonan, Ramin Egmay, Reid Pardo, Luis Pardo, Kyle, Kuya Kyle na pulis mga kapos sa pamilya sa Talisay. Kung pamilya, pastuloy ito yung pamilya, yan, sa pagod na TV support sa YouTube channel. Basta itong mga kraba kong amigo na sa 20 sa lago